What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? You can follow or DM me on Instagram if you have any questions about YouTube or AdSense or the like. And I may follow you back, guys, because I am more active on Instagram than Facebook. Alright. In today's video, tayo ay atin ng YouTube FANFEST. Pero time check, it's quarter to 2. So, ando na sa Rachel sa Mawa Arena. So, lilipan na tayo at ako ay mag-aangkas lang para mas mabilis tayo dumating dun. So, tara guys. Ito yung outfit ko ngayon. Pambahay na naman. Let's go! Busog na busog. hindi tayo mag-vlog ng todo guys. Baka dating doon sa event, malobot na naman ako. So yan, kita nyo sa Mawa Arena. So yan, nakapasok na ako guys. Dito sa FANFEST. Ito yung schedule. Ayan, so hahanapin sa Ate Rachel guys. Hahanapin natin si Ate Rachel. Ito yung mga creators na mag-represent mamaya guys. Ayan sila. Hanggang doon. So ayan, hinahanap si Ate Rachel guys. Hindi ko siya makita. Alright. Ito naman ka-Jai. Ito pala ng ulo ko. Baka naglalan. Meron naman mapapromo yung Gcash guys. Modest and McDonald's. Try natin itong McDonald's kasi wala akong nakuha kahapon sa creator card. Try din natin yung Huawei doon mamaya para may makuha tayong freebies. Ayan, tapos tayo sa McDo guys. Meron tayong free french fries at saka coke ba yan siya? Ewan ko. Sa Huawei tayo guys. Ayan na si Huawei di Guzman. Guys, ayan na si Huawei di Guzman. Artista na yan. Lo. Pusing. Paano kaya yan siya? Nag-juice na lang siyo. Marami na lang. Magkano? Ito na lang sa kay-libre. Antay na. Pagas-gusto, panganta. Ayan, sa super fan kami guys. So, most probably sa TV lang kami manonood. Ano nila, 2019. Lloyd,
Yee! Dosa! Ayan, nasa loob na kami ng Mawaan. First time ko dito sa Mawari na guys. Super laki yan pala. Weird na. Nandito ang PNC. Ikaw na ang payamin. Kahit kaya mo mag-savers. Ang hot fudge sundae, 29 pesos na yan. Thank you! Ayan, so kay BPI Bank kanina. Kailangan namin pumesto guys. Hindi namin alam kung saan namin dadalhin namin. Ang lapit namin. Kain sana ako. If you remember that balak in the cinema who terrorized the audiences, that was me. Still na yung mga last year. Who are you going to award the cinema? Kain muna ako guys. Nahihilo ako. May meet and greet doon guys, so balik na ako sa baba guys. Ay, kahit ayun yun no. Becoming a platform where one can showcase his or her passion. This one, passionate music artist who is known for her unique voice and popular renditions of hit songs. Live here at the FANFEST Festival Show, let's give it up for Janine Tenyoso! Kay Lloyd tayo guys. Meet and greet Lloyd Cadena guys. Hannah, Kathleen, Raisa, and that's Bella. So ako lang mag-isa kay Lloyd. Nakatawa. Tapos ng tilaw. Ganda ni Lloyd. Madam Ellie. Hi po. Wow, yung tayong buntag sa na. Hi, Bank Station. Bank Station. Ay, bongga. Naka-picture tayo. Tada! Hello, hello.
Lord! Hinihinig ako, Diyos ko Lord. Naray sa sila. Saan po eh? Saan po? Nawawala ako. Diba? Hinihinig ako mga dongin tayo. Kaya nakaya palabas na. Finally guys, na-meet ko na si Lloyd Cadena. At napa-shoutout ko kayang lahat, mga Kabangs Nation. Mga Kabangs Nation. Ayan. So, aantayin ko lang yung isang viewer ko ng kalabas. Si Jason. Antayin ko lang siya. Then, babalik tayo sa baba. Ayan. Ayan, so swerte natin guys. Kasi na-meet natin si Lloyd kanina. After ito daw, parang pinastop yung meet and greet kasi magsisimula na ang program proper. Yung sila Lloyd talaga ang next time. Nabalik na ako doon sa loob.